Isang mapagpalang umaga dito po sa Malabon Fish Market. At tayo ay mag-update pong muli sa kanilang mga latag na ating pong mababaybay, no? Dito po sa haba po ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. So yan po yung address. Paki-waste lang po at matutuntun nyo po itong bayan po ng Malabon. So samahan nyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Update natin yung kanilang mga latagan dito, no? So yung mga presyohan ng latag dito ng mga mangga ay mga presyo. Magkano yung mangga natin ngayon? Di 65 pesos kalahating kilo. Ayun, 130 po ang per kilo ng mga manggang hinog at 120 sa mga seedless na ubas. Yan po ay kalahating kilo ay 60 pesos, no? So nandito tayo sa mga pwesto nila Maeng ni Boy Bangus. So parang hindi ko nakikita si Boy Tilapia. Ayun, si Boy Tilapia. Shoutout sa iyo, Boy Tilapia. 160 na lang, 160. Ayun, nag-ingay na lang. Mag-ingay para kay Boy Bangus. Si Boy Spider, pinakain mo na. Busy kami. Ah, busy. Ayan. 160 ang laki ah. Isang piraso, 160. Ganda. Aryado ng presyo. Parang mababa ang presyo ngayon ng mga bangus dagupan, no? Mga suki ko, mga barat. Ayun, shout out sa mga suki niya. So ito, lapitan natin yung mga presyo ng latag ni Boy Bangus ng mga bangus dagupan na ating pong may update. So tutukan natin ang ating video. So lapitan natin ang kanyang mga latag. So totoo nga, 160 at meron din po 140. 160 isang piraso. Ayun, malalaki yung bangus. 160 ang isang piraso. 160. So shout out sa iyo, Boy Spider, shout out. Para makabawi naman yung mga suki kong mga barat kayo. Ayun, ang sinasabi ko kay Boy Bangus. Malalaki ang bangus mo ngayon ha, sa halagang 160. Pwede na. Ay ma'am, may warranty pa yan ma'am. Warranty ni Boy Lalagay Bangus. 160, mangilo na yan. Dalog lang yung foodless ma'am. Mahal nga lang doon. So, presto na. Sa presto na mo, Lodi, magkano? 200 pesos per kilo ng mga presto na, no? Yan lang ata meron yan. Ngayon, siya lang ang may latag. So, Boss May, salamat. Shoutout pong muli. Good morning. So, update pa ako sa ibang latagan. Shoutout, salamat. At dito tayo kay Boy Bangus. Kay Boy Tilapia naman. At dito tayo sa mga latag ng Golden Pompano ni Boy Putik. Ayan po ang presyo ay 330, no, sa mga Golden Pompano. Masarap sa luto mga tausi, sinigang. So yan po 330 ang mga per kilo ng mga Golden Pompano. Mga tahong at talaba. Papano, idol, shout out. Pag nasa tamang timbang ka, nasa tamang tao ka. Yun ang sinasabi ko sa'yo, tama ka. At sana mawawala na rin ang tama mo. Shout out rin para sa mga tao ngayon, kahit traffic, namimili pa rin. Ayun, shout out sa'yo, Boy Tilapia. Oh, shout out. Ayun, akala ko nakasimangot ka eh. Di siguro sa pagod na rin, no, kakaliskis. Paglanan ka mo naman, oh. Ako eh. Tabisit kay Boy Putik. Ang dami niyang ano. Dami niya customer. Dahil yung customer, shout out sa inyong lahat, sa mga mamimili ni Boy Tilapia, shout out sa inyong lahat Ay, yan. shout nga pala kay Boss Arthur. Bumili sa akin kahapon. Napapanood ka daw po niya. Ayun, salamat po, Boss Arthur. Shout out po sa inyo. Salamat, Boy Putik. Salamat. Mamaya, upload ko yung mga videos niyan, mga picture ng mga 330 na per kilo ng mga Golden Pompano. Mamaya, lalagay ko sa picture natin to para ma-upload natin yung mga presyo ng mga Golden Pompano. Salamat, boss. Salamat. So, ang daming order kay Boy Tilapia. Shoutout sa mga customer mo, Boy Tilapia. Customer natin, oy. Ayun, sinasabi ko kay Boy Tilapia kahapon. Namamayagpag si Boy Bangus. Ngayon, ikaw naman. So, siguro sakit na ng kilikili mo.
So, yan po yung mga lilinisin ni Boy Tilapia ng kanyang mga tilapia. So, sinasabi nila yung mga timbangan daw ay merong karga. Karga. So, tingnan natin. Itimbangin mo nga itong isang ano mo. Na makita nila. Oy! Sat kalahati. Sat kalahati. Bali sobra, wag lang kulang. Ayun. Sat kalahati, no? Yan po yung timbangan ni Boy Tilapia. Yung request ng manonood natin. Bali sobra nga, wag lang kulang. Kaya kailangan pagkaguluhan ka. Kita mo si Boy Bangos ngayon, no? Wala. Ang dami niyang ano. Sa akin, no? Ang daming customer ni Boy Tilapia sa Malabon Fish Market ngayon, no? So, yan po yung mga lilinisin niya. So, magkano per kilo? 100 na para sa ating mga mayang Pilipino. 100 pesos per kilo. Next 150. So, salamat, Boy Tilapia. Ayan na, pumasok. Sandali lang. So, mamaya na tayo. Punta ka muna sa paninda mo. Mamaya, babalikan natin yan. Salamat, Boy Tilapia. Thank you. At update pa tayo sa latag, no? So, nawala na yung pangalan ni Moy Moy. Sa magkaning tabo. 100 pesos po sa mga latag po dito ng mga talaba at 50 pesos na po ang kilo ng mga tahong ni Moy Moy. Oo, matawag. Ano yung boy tambo? Ano ba yan? Kaya nga, may lagay pa Boy Taba. So, Moy Moy, salamat ha. Thank you. Thank you. So, yun po yung mga in-update natin sa kanya mga latag ng tahong at talaba. Ano, ayaw na nila gumalaw. Yes, wala ka ng talong, yes. Yan po yung mga pinapakita ko mga tag price ng kanilang mga prutas at gulay dito sa Malabon Fish Market. Prutas at gulay. At ang ating mga ina-update ko dito, no, sa kanilang mga latag ng gulay at prutas ay may mga presyon na at iba pang latag dito ay ating pong i-update sa mga presyohan, no. So, nandito tayo at marami din sa ating mga kababayan ng dumarayo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market at ang paninda ngayon ni Vito, good morning sa'yo. Ang paninda niya ay isdang gagaong. So, magkano ang kilo ng gagaong? Ayun po, 240 per kilo ng mga gagaong natin dito. At yung mga bikaw, ayun, 240 din po ang mga per kilo ng mga bikaw, no? So, yan po ay fresh na inyo pong mabibili dito po sa Malabon Fish Market. Dito, salamat. At ang mga tahong natin, matataba. Tandaan nga yung sa Boss Lando kayo. Ang isang tabo, 100 pesos po kada tabo. At ang mga talaba natin ay ganun din po, 100 pesos. Ganyan din po katataba yung mga Tago. talaba, no? Ganyan dagdag, boss? Ay, sorry. Magkano? 300. So, ang presyo po ngayon dito ng alimango ay 300 pesos na kilo. Hindi na panahon ng ano, talangka, no? Wala na talaga. So, yan po, no? Ang ating mga alimango. Magkano rito? Tapos mga pusit lumot na maliliit. Ayan po. So, yan po yung mga ina-update natin sa mga latagan po dito sa Malabon Fish Market na ating pong naiikutan. At aalamin natin yung presyo at yung mga hipon din kung magkano ang mga presyo ng kanilang mga latag. Magkano po si 300 ang kilo? Ganda na. Mga pusit lumot na maliliit, no? Kanina malalaki yan. Bigla na lang umurong. Naiwan yung maliliit. So, yan po yung pusit lumot, 300 pesos na kilo.
Eh, yung hipon magkano? 300 pesos din po ang mga per kilo ng mga hipon, no? Na mabibili po sa Malabon Fish Market. Tinanghali tayo ng gising eh. Sige pa, thank you po sa pamimili. So yun po yung presyo ng mga hipon na atin pong na-update sa Malabon Fish Market, no? At mga pusit lumot na maliliit. So dito yung mga hipon pa rin po at mga pusit kalawang, no? So ayan yung mga latag ni Kuya Ricky. Kuya Ricky, magkano ngayon yung mga golden pompano mo? 350 ang per kilo, no? So yun po yung mga per kilo na mga golden pompano at mga tawilis. Ito. Eh, mura po yung mga tawilis natin ay halaga 100 po ang per kilo, no? So, yan yung mga update natin at yung mga latag niya. Ito pa yan, mga bangus. Ayan. Paubos ang latag ni Kuya Ricky rito ng kanyang mga bangus, no? Tapos mga salmon. Pink salmon head. Kuya Ricky, maraming salamat ha. Thank you. So dito update natin yung mga kilo ng mga palaya. Ito po yan ay 80 pesos po ang kilo at yung mga patola natin ay 60 pesos per kilo. So yan po yung update natin sa latag nila ng gulay. So maraming mga mamimili, no, dito sa Malabon Fish Market at nakapag-update tayo ng kanilang latag. Yung mga sitaw po natin dito ay presyo. Kada tali ay 25 pesos. 80 pesos sa mga kilo ng mga okra at 100 pesos kilo ng mga kamatis. At yung mga latag po dito, ayan, nabili na po, sold out. At babaybayin pa natin itong mga nagtitinda dito ng mga iba't ibang klaseng laman dagat, no? Uwi na. Uwi ka na? At dito yung mga kilo. Kilo ng mga isdang tawilit ay 140. Ganyang kalalaki po. 140 po ang mga per kilo. At tilapiyang Batangas po natin ay 100 pesos. $260 per kilo ng hipon. Boss, lahat to. 260 na lang. So, Ayan, 260. Salamat mga Lodi. Dito sa mga... So dito yung mga presyo ng mga tilapia ay napakamura pa rin po ninyo mabibili. Sa halagang 100 pesos na mga per kilo, 120, 100, 120. So conforme po sa mga laki na inyo pong mabibili ng mga tilapia Batangas dito po sa Latagan sa Malabon Fish Market. Agustin, ba't nandiyan ka? Kanya to. So yan po yung mga presyohan na atin pong natutukan ng ating camera o video sa Malabon Fish Market. So isang magandang umaga po sa inyong lahat. At dito tayo sa iba pang latag na ating pong may update sa presyohan. So may mga tumpok po dito na mga isdang sapsap na inyo pong mabibili. Ayan po ay mga 50 pesos. Dito rin po ay mga 50 pesos din po na... So dito ay 50 pesos na mga tumpukan po ng isdang sapsap, tawilis. Ito po yung mga natagan ng tumpukan po, no, na mura-mura po ninyo mabibili at mga latag po ng ulo ng cream dory. Yan po yung 150 per kilo, no? So yan po yung mga latagan dito ng kanilang mga isda na inyo pong mabibili at ang Batangas po ay tilapia, 100 pesos per kilo. So, geng-geng, shout out. Ayun, geng-geng, shout out pong muli sa'yo, geng-geng, shout out. So, happy? Ayun, shout out kay Kagawad Eric Galliano ng Tondo. Shout out sa mga kainuman natin
Ayun, shout out sa mga tropa pip. Shout out sa inyo, shout out. At ang kilo ng mga pandaing na bangus ay 130 per kilo. At 180 ang isang piraso, no? 160 sa kanilang mga latag at 100 pesos sa per kilo ng tilapiyang Batangas. So yan po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latag ng presyo dito po sa Malabon Fish Market at tuloy-tuloy pa rin po ang ating pag-update sa kanilang mga latag. Dito po ay 120 no sa mga tilapiyang Batangas. At yung mga tumpukan po dito no. Yan po ang mga tumpukan. O 100 pesos pinalitan na ng presyo, bagsak presyo no. Dito kay Avatar, ang The Legend of Fish. So ang dami po nilang latag dito ng mga local na salmon, pink salmon. Ayan po yung mga tumpukan. Murang-mura po, no? Na inyo pong mabibili. Pink salmon head. Ayan. Mga tumpukan po sa murang halaga. Ayan. Magkano yung tumpak? 100? 100. Ayan, 100 pesos. So, murang-mura, no? Pink salmon na mabibili sa murang halaga. At 120 ang per kilo. Ayan, mga pugita. 100 pesos tumpok. Boss Alex, shout out. 180 lang yung mukla. 180 ang per kilo ng pusit kalawang. Wala pa ganong mga mga latag. Boss Alex, salamat. At dito yung mga balsa ay 170 ang per kilo. 200 pesos na kilo ng mga bangus. 100 pesos kilo tilapiyang Batangas. So ito yung isda no na tumpok. Ito po yung isdang. Ito ba yung ilak? Oh, ilak. Yung isdang ilak. Mabit na lang po kilo, sir. Load 280 yan. Pero isdang ilak po sa halagang 100 pesos na tumpukan. Ang sabi po sa atin ng ating mga manonood ay masarap daw po yung isda na yan, no? Isdang ilak. So yung mga bubuli, 150 po ang mga kilo. Ito po yung mga pagi. 120 ang per kilo, no? At 100 pesos tumpok ng mga tilapiyang Batangas. So, yan po yung mga in-update natin dito sa tulo ng Malabon Fish Market. Ay, ko lang pati. Tuloy-tuloy pa at meron pa tayong update doon sa kabilang side ng mga latagan po ng tilapiyang Batangas. Boss Ed, shout out. Boss Jeff Baliw, shout out sa'yo. So dito tayo sa latag pa ng ibang latagan no, sa tilapiyang Batangas na ating pong may update. Dito po kay Annalyn Bernardo. So shout out sa'yo. Magandang umaga. So binalikan natin yung kanilang mga latag na mga tilapiyang Batangas po rito. Ayan po yung mga presyo. Nangingintab. Aray ko. Yan po ang kilo, 100 pesos. At 120. At 100 pesos sa mga kilo po ng tilapiyang Batangas. At 100 pesos po dito, no? Good morning, shout out sa inyo. So, yan po yung update natin sa kanilang latagan dito po sa Malabon Fish Market na mga tilapiyang Batangas, no? So, shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga viewers po natin na lagi po sumusubaybay sa pagbablog po sa Malabon Fish Market, shout out po sa inyong lahat. At sa mga iba pa na laging sumusuporta kay Boss Lando Explorer, shout out po sa inyong lahat. So hanggang dito na lang po muli.
Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.